Una. Batiin mo yung mga ano natin doon. Hmm. Batiin mo yung mga kababayan nating Muslim. Ah. Para ano, magsalita ng Muslim. Yun nga. Sige na. Batiin mo. So ayan mga bok, musta mga bok? Magandang araw sa ating lahat mga bok. So ang gagawin natin ngayong araw ay magluluto tayo ng ginataang buro. Saan na ba yung buro natin, Dods? Nandun doon. Nakalagay doon. So ayan, kasama ko si Rusty mga bok. Hello guys. So ayan, simulan na natin ang pagluluto ng buro. So, sunod lang tayo mga kabok. Let's get started. So ayan mga bok, kukuha pa daw si Rusty ng ano, ng niyog para gamitin namin sa buro. So haluan namin ng gata ng niyog para ano, para mas masarap, ika nga. So ayan mga bok, tignan natin yan, aakyat na si ano, si Rusty. Ilan ba kukunin? Dalawa. Okay na? So ayan, tapos na. Dali lang ano. Bilis umakyat. Alright. Sige. Pag okay. So ayan mga kailangan natin. Luya, bawang, sibuyas, mantika, gata, tsaka ito, bitsin. So ayan, so umpisa na nating lutuin. Yan, nilalagay na natin yung buro. Ayan. So, ayan, maglalagay tayo ng sili para may anghang konti. So, ayan. Tapos silalagay na natin yung gata. Ayan. Oops. Alright.
Ayan, hintayin na natin na ano. Hintayin na lang natin na maluto. So ayan mga bok, malapit na maluto. Ayan, nakakagutom. So pakunti-kunti lang yung apoy mga bok kasi baka mabigla yung ano natin. Ang buro. So ayan. Alright. So ayan mga bok, naluto na natin yung ating ginataang buro. At saka paparisan natin ng kamuti tops. At saka may sausawan tayong ano, bagoong na may sili at saka kalamansi. So ayan, masarap to. So umpisa na natin kumain mga bok. So ayan, kain na. So ayan mga bok, kain na tayo. Ayos. Ayos. So kain na dudes. So kasama ko na naman si Rusty mga bok. Hello guys. Dito na tayo makikikain. Sarap ng ano dito guys eh. Kamuti tops with ano. Buro, binurong ano guys. Isda ng Ilocano. Ano ba sa Tagalog ang buro? Buro. Buro pa rin. Buro pa rin. Oo. Dito kami na sa ano guys. Ayan. Sarap. Sabi nga nila, huwag magsalita pag puno ang bunganga. So ayan. Dito pala kami mga bok sa aming taltalon kung sa Ilocano pa, sa bukid, Bukid. sa palayan namin. So ayan, dito kami sa silong ng ano ba sa Tagalog ang Kawayan. Kawayan. Silong ng kawayan. Dito kami naglalagay guys. Ayan. Kapag may ganitong ano, food tripping with friends. Sarap Sabi guys. mo yung kutsara doon. Wala si Tropang Igo ngayon. Gusto pang igoy. Hindi nakahiling. Tropang Igo kung nasan ka mga ngayon. Next time na tayo kakain ulit dito. Kasi hindi ka nakahiling eh. Buro na naman to, masarap to. Laking kawalan. Laking kawalan mo to tol. Pero next time, sana nandito ka. Para mas masarap kumain. Pag marami tayong kumakain. Alright. Lantak doon. Lantakan Banat. na to guys. Banat! Sarap pala. Ayos. Tsaka next time ano, ano bang yung next nating lulutuin doon? Ayan, surpresa na lang yan. Surprise sa amin. Mm. Okay. Pero sana makahiring ka ulit. Sarap to eh. Ayan. Ang Sarap. sarap na ugaliin nating may ganitong kainan sa ating magtutropa. Hindi ko alam sa Ilonggo o sa Cebuano kung meron silang ganito. Buro. Pero Hindi, pagkakaalam ko, ano lang ito doon? Di ba sa mga Ilocano sa Tagalog lang? nakadepende siguro sa ano, panlasa natin doon. Mm. Pero usually talaga na ano ko, yung buro, itong buro,
Sa mga Ilocano talaga. Pero may kaibigan akong ano sa mga Muslim dyan. Natikman ko rin yung buro nila Dodge, pero iba yung ano panlasa. Saka Iba yung sa lasa. nakagawian siguro at saka ano rin. Iba yung ano, iba rin yung pagkakaluto nila, no? Pagkakaluto, yung pagkakatimpla, yung kinalakan at saka ano siguro. Pero anong isda yun? Anong isda ba yung Ganto rin yung pagkakagawa. Tarok. Ang kaibahan lang yung lasa. Sa Ilocano sa amin, tarok. Hindi ko alam sa ano. Tarok sa kanila to ano. Lipunan. Batiin mo yung mga ano natin doon. Batiin mo yung mga kababayan nating Muslim. Oh. Para ano, magsalita ng Muslim. Yun nga. Sige nga. Batiin mo. Mapia malulom sa kano. Ayan. Pagkanta no. Ito kasi seriously, mabok. Muslim ito. Muslim. Masarap to. Mapiaina namin. Gagawa ako nito minsan doon sa amin Dodge. Para naman matikman nila yung So shout out sa mga kababayan nating Muslim. guys. Alright. Nabanggit na lang din natin yung ano, yung shout out. Mag shout out na rin tayo. Yung mga nanonood sa atin. Mga katrupahan mo dyan. Mga tropa. Yung mga kasama kong vlogger dito sa amin, si English Carabao, si Boy Bonsai, at saka si Gandang Cherry. So ayan, mga vlogger din yan dito sa amin. So sana suportahan nyo at saka sana suportahan nyo rin itong channel ko, Books Vlogs. So ayan, salamat. Ayun lang. So kain muna ako. Sarap kasi guys. Sarap nito. Pag natikman nyo to, talagang unstoppable guys. Once you pop, parang popcorn din to eh. You can stop. Sige. Beta. Butit na isipan ni Dos na ano, niyaya ko kanina. Oo naman. Hindi tayo makatanggi eh. Alam na alam. Alam na alam yung ano eh. Kaya salamat doon. Ayan. No problem. Dadalas-dalasan kong pagtambay dito para tataba ako dito eh. Ayan. Hap. Mag-shoutout na rin tayo sa mga ano, sa babayan natin Ilonggo at saka Cebuano. Sinyoda. Hmm. Mag-git lang kami sa sinyoda. Alam kong Kanta niya. bihira lang yung kumakain ng buro sa inyo. Sa mga Cebuano at saka Ilonggo. So ayan. Maayong udto sa atong tanan, mga utod ko nga Ilonggo ah. Kag maayong utto gyapon sa mga utod ko nga ano, nga Cebuano. Parang same lang naman yung ano. Same pero So, lami ning matunggi. buro. Ang Cebuano ang putra kung kakabalo sa patay nga ni ba. Pero napod siguro yung uban nga Murag lahi man hilang ko ano gud. na siguro yung uban nga kanang ano gud. Ang lasa pod. Kabalod mo luto yung ani. Kaya na-adapt na nila ang ano ba? Na-adapt na nila ang kultura sa Ilocano. Kultura Diba, sa sa Ilocano. Ilocano, Tagalog naman eh. Akong pagkabalo ah. Akong pagkabalo, Ilocano, kanang Ilocano ko. Tagalog. Ang putra po sa uban nga kultura kung naapot sila yung ani nga kanang buro god. Kanang taste lay pod ang ilang nga taste kay kuan man good. Dapit sa tawag gani. Kadalasang ano, mga kaibigan nating mga Cebuano nasa ano, tabing dagat yung mga bahay nila. Pagkakalam ko doon yung mga pagkain nila talagang galing sa dagat. Yung kinalakang mga pagkain
Alright. Kaya wala silang mga ano, isdang hindi sila wala silang ganong kaalaman tungkol sa mga pagkain ano. Ayan. Alat, kagaya nito. Naubos na yung rice natin. Pagkain tabang. Kagaya Right. nitong ano, buro. So ayan mga bok. So hanggang dito na lang yung video natin. So salamat sa panunood. At sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aming channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para naman ma-notify kayo kung may mga bago kaming uploads mga bok. So ayan. Thank you sa panunood. God bless. Okay guys.